kita. Uy, may signal. Saon ka na akong dula ko. Kita kong signal. Alib na. Sige, lubi. Kat. Lubi, signal. Ano yung kusog kayo? Down anis ang bula. Na-star na. Kauban ako ng mga pagod. Sabi niya. Ayos signal eh. Kusog signal ang dapita ba? Dito ko dapito. Kusog signal ito dapit. Kupit lagi magsugod oh. Sus yung uban nga. Bugok! Bugok din nga sa pangalan niya. Hindi mo tuplok ba? Sapit lagi magsugod. Unong kayo nga. Sakit talaga masugod yun. Tantir ba kayo ni-report ko ba? Nangihiyan. Ano ba kayo ko? Asa ko nga. Ito lagi kayo ko. Welcome. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Ano naman ka? Agay. Tanawa rin tawanaw. Laro ba kayo? Matibaw? Watay ka nagbuto kasong kumo, kabulong kadulak ka. Nag-imuhang watiba na klaro, bahala ka diya. Lakaw na ko. Dito may tao da. Lah. Si Mami oh. Lah, wanto siya karon dire. Tawagan ko si Istong be. Kato, kay ganahan ko kitong sugar Mami. Kinit. Istong. Idayal be. Oh nara, namde. Panawag ito. Kabulong kadulak ta. Tawanan ni matay na buban ni. Ano gatubag? Sa maning tawanan ni nga. Anak siya, ganahan siya mga sugar mami. Di mo gatubag doon. Tawagan akong utro, be. Ini. Sam! Tawag ni nga kabulong kadulak ta. Tawa na pong alit. Down ang pong alit. Duding ito ba kayong di banawag? Nawag isad! Sap! Wala likod. Ihapon. Sa maning tawanan. Katulong tawag. Si Arog dito tubag-tubag na nito ba? Pinawag! Amok pa kayo ni panawag ko. Duding na! Sus! Napatay! Narabay, ginunipon niya pinuntan pa naman natin niya. Wala pag-asa ni punang kuba na gano'n. Daot sa inyo. Silpon ang buong pagit. Bayan natin. Di man makuntak.